voices of greatness. VG8 Radio. VG8 Radio. VG8 Radio. VG8 Radio. Hear the voices of greatness on the World Wide Web. VG8 Radio. The voices of greatness. VG8 Radio. The voices of greatness. Hear the voices of greatness on the World Wide Web. VG8 Radio. The voices of greatness. VG8 Radio. The voices of greatness. Voices of greatness. VG8 Radio. VG8 Radio. VG8 Radio. VG8 Radio. Hear the voices of greatness on the World Wide Web. VG8 Radio. The voices of greatness. VG8 Radio. The voices of greatness. Hear the voices of greatness on the World Wide Web. VG8 Radio. The voices of greatness. VG8 Radio. The voices of greatness. Yan! Yan, okay, hello. Good afternoon at siyempre, kamusta naman kayo dyan, mga ka-aksyon? Ayun, meron na akong tawag ngayon sa mga tagapanood natin. No? Mga ka-aksyon, magandang hapon sa inyo lahat, siyempre! Wala
Salamat sa inyong masigabong palakpakan. May palakpakan na dito. Ganyan tayo, lumulubit na tayo dito, di ba? Napakatindi! Nakakaloka. May nagko-comment, yung mga nagsaside comment. Huwag gano'n. Wala tayong gano'n. Anyway, ayan, Mario, salamat. Oh, Mario! Ito na pangalan, Mario. Welcome sa Aksyon Kalikasan, mga kaibigan. Last week po, napag-usapan natin ang youth and environmental activism at kung gaano kahalaga ang papel ng kabataan. Siyempre, isa yan sa pag-uusapan natin sa darating na himig para sa kalikasan sa Sunday na po yan sa Chendisitas, Pasig City, second level, Building B, Food Village sa Chendisitas, Pasig City, Youth and Climate Action. Gaano po ba kahalaga ang climate action? At yan ay ating pag-uusapan sa Sunday. Last week, yun nga yung napag-usapan natin, ano ang papel ng kabataan, no? Ano ang papel ng youth? Kasi nga, patuloy ang climate change. Uy, DJ Crib, yan. Maganda ka pa sa DJ. Ay, siyempre, plug ko na rin po mga kaibigan. Kung mahilig kayo sa, ito, mga napakagaling sumayaw, very talented girls. So, kung nanood kayo ng yung, The Moment ba yun? Sa channel 7. 7 ba? 2. 7. Mahirap talaga. Channel. Nakakaloka. Sorry naman. Channel 2. This is your moment. Yan. Yung Jump Dance po ay meron silang concert sa Music Museum sa December 9, alas 8 ng gabi. Manood po kayo. Magagaling ang mga yan. Idol na idol. Siyempre, napakalulupin. One shout out is mo sa mga nanood, David, Ricardo, Pero, and Ian Lee. Gandang hapon sa condolence din sa kaibigan natin na kamamatay lang ng kanyang magulang. So, yun. At ngayon po, ang usapan climate change. Ano nga ba ang dapat natin gawin? Kasi ang problema, kaya nagkakaroon ng climate change dahil may politika. Bakit may politika? Kasi, yun. Ano yan? Ano yan? The price is right. Yan. Pag may pera daw, mahirap pag-usapan ang issue ng climate change. Oy, Raymar, thank you sa manonood. At ito mga kaibigan, panawagan natin sa buong programa ngayong hapon dito sa Aksyon Kalikasan TV. Ito yung ating panawagan na sana pagsama-samahan natin, pagtulong-tulungan natin kung bakit tayo aaksyon para sa kalikasan. So ito, yung panawagan na isa sa mga top na nagka-campaign para sa climate action. Panoorin natin itong video na to, mga ka-action, mula kay Greta Thunberg. Panoorin natin mga kaibigan. This is not a drill. My name is Greta Thunberg. We are living in the beginning of a mass extinction. Our climate is breaking down. Children like me are giving up their education to protest. But we can still fix this. You can still fix this. To survive, we need to stop burning fossil fuels. But this alone will not be enough. Lots of solutions are talked about. But what about a solution that is right in front of us? I'll let my friend George explain. There is a magic machine that sucks carbon out of the air, costs very little, and builds itself. It's called a tree. A tree is an example of a natural climate solution. Mangroves, peat bogs, jungles, marshes, seabeds, kelp forests, swamps, coral reefs, they take carbon out of the air and lock it away. Nature is a tool we can use to repair our broken climate. These natural climate solutions could make a massive difference. Pretty cool, right? But only if we also leave fossil fuels in the ground. Here's the crazy part. Right now, we are ignoring them. We spend 1,000 times more on global fossil fuel subsidies than on natural-based solutions. Natural climate solutions get just 2% of all the money used on tackling climate breakdown. This is your money. It is your taxes and your savings.
Even more crazy, right now when we need nature the most, we're destroying it faster than ever. Up to 200 species are going extinct every single day. Much of the Arctic ice is gone. Most of our wild animals have gone. Much of our soil has gone. So what should we do? What should you do? It's simple. We need to protect, restore, and fund. Protect. Tropical forests are being cut down at the rate of 30 football pitches a minute. Where nature is doing something vital, we must protect it. Restore. Much of our planet has been damaged. But nature can regenerate, and we can help ecosystems bounce back. Fund. We need to stop funding things that destroy nature and pay for things that help it. It is that simple. Protect, restore, fund. This can happen everywhere. Many people have already begun using natural climate solutions. We need to do it on a massive scale. You can be part of this. Vote for people who defend nature. Share this video. Talk about this. All around the world, there are amazing movements fighting for nature. Join them. Everything counts. What you do counts. Sa mga nag-share po, Adrian Luartes, David Pero, mga sharer natin, Ray Ryugasaki, maraming salamat sa mga nag-share sa kayong akon. I love you. Amazing. Mwa, chup, chup. Yan, thank you po, malaking tulong po yan para sa awareness sa kalikasan natin. Ayan. So mamaya mga kaibigan, we will be joined by the chairperson, the chairman of Aksyon Kalikasan, Mr. Hilary Pangan, and he has lived off-grid. Ano yung off-grid? Malayo sa sibilisasyon, nasa kasama ng forest, no? Ito yung tinatawag natin green communes. Gusto natin malaman sa kanya, paano ba mabuhay ng ganon at posible ba talaga na maging ganon yung ating yung ating lifestyle. Siyempre, habang nanonood kayo dito, maraming salamat sa sumusuporta sa Aksyon Kalikasan TV. Una lang VJ8 Radio na siyempre pinangungunahan ng Team VJ8. Andyan si kasamang Pocholo de Gonzales, ang ating voice master. At siyempre yung kasama ko dito ngayon si Paring Raymar. No? Salamat sa pagsuporta sa Aksyon Kalikasan TV kasi this is an awareness campaign na will not be possible without the help of you guys. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. Wow! Ang lupit mo! Yun, talaga napakalupit ninyo kasi tinatangkilik nyo, sinusuportahan ninyo itong ating Aksyon Kalikasan Advocacy online show. Siyempre, huwag niyo makalimutan na i-like ang BG8 Radio page sa Facebook at ang BG8 Radio Official on YouTube. Yan. Congrats sa concert. Oy, sa Monday, ang concert ng Japdals ha. So, enjoy naman tayo ng konti sa Music Museum yan. Alas 8 ng gabi. Sa kayo mga gustong manood, message nyo lang kami. Message nyo lang ako
sa Facebook ko, David D'Angelo, yan. Para kung gusto na makapanood ng napakalupit na sayo na makasama natin dyan. Siyempre sa Sunday, Himig Kalikasan. Marami po tayong guest sa Sunday, mga kaibigan. Nakukuha na dyan yung ating mga panelists for media and climate action. Pinakauna ni Mr. Jim Paredes, of course, the Voice Master Pocholo de Leon Gonzales, and also Mr. Ross Torres del Rosario of What's Up Pilipinas. And for the side of government and climate action, we will be having a representative from Green Convergence Philippines, and also we'll be having one of the board of trustees of Luntian Center and the proponent of the Amber Awards for Nature, which is Mr. Chat Velasquez. Plus, we also have our panelists for youth and climate action. We have Gio Almonte of the Kabataan para sa Kalikasan. We have Raven of Ideals, and another member of a youth group, si Camille, no? So yan, mga gandang mga topic yan, mga kaibigan. For business, to talk about business and climate action, we have Carlo Pablo and Brian Tessera from the Burst Learning. It is a part of the World Green Council. And joining him will be another guest from the Solution Permaculture. So yung permaculture, alam niyo yan, para it's a type of gardening using organic methods. So we will be having them on Sunday. And at the same time, we will also have booths on Himig para sa Kalikasan. Andyan ang Upland Tubig na it's an interagency campaign by the MWSS, the National Water Regulatory Board, and the MMDA. We also have Green Convergence. We have Solution Permaculture. We have Abati Co, yung mga parang tribal na produkto na galing sa ating mga katutubo. At dyan, magiging sila dyan. And we also have Plantex, mga organic na mga panlinis, sabon, yan, andun sila sa event at pwede kayo pumunta doon. Of course, meron tayong mga guest din na darating. Good afternoon, yun. Roy Cabo Negro, yun. Unfortunately, sinasabi ko, nanonood ka live sa atin, no? Yung dalawang video natin today, nagka-problema kasi sa, palagay ko, sa rendering saka sa transfer. So, yung promotion na Himig para sa Kalikasan, abangan nyo lang po sa page ng Green Philippines Aksyon Kalikasan at sa event page ng Himig para sa Kalikasan. We will be uploading the video doon, mga kaibigan. So yun, no? Mamaya mga kaibigan, malalaman natin, iniintay pa natin si kasamang Hilary, no? Pangan. Yan, sana hindi siya maligaw. Tama naman yung sinabi ko, no? Na 1745. Yan. Pala, no, may narinig akong balita itong tungkol sa New Clark City. Hindi ko alam kung fake news na naman kasi ang dami-daming fake news na lumalabas ngayon eh. Ang sabi, nagkaroon daw ng eviction notice. Opo. Eviction notice. Yung mga katutubong Aita dyan mula sa BCDA. Kaawa-awa naman yun. Nakakainis, mga kaibigan, pag mga ganon. Ako. Saksakin ko nga lang alam mo ha? Diba? Pinopromote yung ating mga culture and tradition. Pero biglang, nako, ay, sabi nga ng mga Aita, sabi ng mga nadi-displace natin ancestral domain, eto sabi ng mga natatanda. Iho, kaya ko pa. Ay, kaya pa ba? Kaya pa ba talaga? Yung mga unang tao, mga original na may-ari ng lupa, sana proteksyonan natin at hindi sila maging collateral ng development, no? Good afternoon, yan. Pa-shoutout mo, Adrian Pangilinan Carillo. Yan, good afternoon. Mga kaibigan, kung may tanong kayo, ha? Kung may gusto kayong malaman, lalo na mula doon sa ating guest mamaya, kay kasamang Hilary Pangan, magtanong po kayo. Kung merong issue dyan, ng halimbawa, mga issue ng environment sa lugar nyo, hindi na-collect ng basura, madumi,
o meron dyan pinuputol na mga puno, pwede po natin ibalita yan dito. Kung gusto niyo mag-submit ng video, submit lang po kayo ng video, no? I-upload nyo sa YouTube at send nyo sa amin sa advocacy@greenparty.ph. Ayan. Yung gandang apat sa mga nanonood. Edward Belsa, Orly Pasyon, Jed Patron, Roy Cabonegro, David Pero, Ian Lee. Yan. TJ Cream at Adrian Carillo. Saka si Shirley Odonio at Mario. Yan. Maraming salamat sa inyong panonood. At syempre, yan. This is Jimmy Santos. You're watching VG8 Radio. Salamat kasama ang Jimmy Santos. Hey! Ano mga pinopromote mo ni Maring Jimmy itong ano natin. So mamaya malalaman natin ano yung Green Communes kasi itong si Hilary Pangan na chairman ng Aksyon Kalikasan. He wrote a book based on his actual experience of living of green. So ang title ng book na ilo-launch din natin sa December 8 is Pilgrimage to Paradise, a climate change adaptation. So ano ba itong Pilgrimage to Paradise? Bakit nga ba ito naging climate change adaptation? At gaano ba ka-feasible, no? Yung mabuhay na concrete. Siyempre mga kaibigan, huwag niyo kakalimutan, puntahan ang aming website, aksyokalikasan.org at ang page natin, Green Philippines Aksyon Kalikasan. Ayan. Moral support. Thank you po. Napakahirap mga kaibigan na makampanya para sa environment. Ayun. Inaasahan din natin na sana ma-invite natin sa Sunday. Of course, si Mayor Vico Soto ng Pasig. Sana ma-invite natin. Hindi na sure kasi alam mo naman, yung mga mayor natin na yan, napaka-busy. Kasi yan si Yorme, saka si Mayor Vico, talagang napakasipag naman. No? Talagang sabi nila, ang gusto nila palagi sa atin ay Gusto ko happy ka. salamat. Sana lahat ng mayor ganyan. Wow! Amazing! Mga titindi. Sa akin kasi talagang sa observation ko, yan si Mayor Vico Soto, si Yorme Isko, at saka, syempre yung aming mayor, ang walang kakubas-kubas, ang pinakamaraming ipinatayo na parks at nilinis na parking pinaganda ang Valenzuela. Syempre, ipapromote yung aming mayor dyan, Rex Gatchalian. Saludo ako dyan. Napakalapit ng mayor na yan. Talagang sabi ko nga, wala akong masasabi kasi sobrang lupit ni Mayor. Saludo. Nasa biyahe pa yata sa Grab si kasamang Hilary. Siyempre, hintayin natin siya. At mamaya, mapakita natin yung mga preview, no? Preview ng mga magpe-perform para sa himig, para sa kalikasan. Ipapakita natin yung ilan sa kanila, no? Maraming salamat sa mga sumusubaybay. Nabubulol ako. Ano ba naman yan? Nabubulol na tayo. Ha? Nakakaloka. Sorry. Pau Siopaw. Yon, Sir David. Yon, Pau. Kamusta ka ba? Anong pinagkakabalaan niyo dyan? Huwag po kayo mahihiyang mag-comment. Siyempre, pakishare po ng ating video para mas marami pa yung maka-reach ng ating advocacy. Ayan. No? Alam mo, kakabahala yung mga yung bagyo. Swerte talaga. Hindi tumama dito sa sa Metro Manila. Ako nagpapasalamat ako doon na hindi tumama, mga kaibigan. Kasi kung makikita nyo yung nangyari sa sa dinaanan, talagang grabe yung pagkasira. Padalas yung mga ganyang bagyo. Sabi ko nga wala na tayong magagawa kasi dadalas sa buyan habang umiinit kasi yung
yung Arctic natin, tumataas yung karagatan, umuulit yung circulation ng hangin, ang nangyayari, mas lumalakas ang mga paparating na bagyo, no? Kaya ito magandang malaman to. Ano ba talaga yung solusyon? Paano ba mag-a-adapt? Kasi parang hindi na natin kayang i-revert itong nangyayari. Kaya dapat mag-adapt na tayo. Kasi kung walang mangyayari sa atin, ay naku po, ang mangyayari na lang, tamang kawawa tayo. Patay kang bata ka. Yun lang, nasabi natin talaga. Patay kang bata ka, patay tayong lahat, yung ating mga susunod na henerasyon. Yari, di ba? No, kaya ito, ginagawa namin tong advocacy na to, Aksyon Kalikasan TV. Wala pong bayad to, ha? Walang bayad, wala. Libre po namin itong ginagawa. It's all for advocacy. Hindi kayo binabayaran dito. We are voluntary. Kahit yung VG8 Radio, we are not paying them anything. They voluntarily accepted our show and we are very thankful to them. Keep safe na lang sa lahat. Yun na nga lang ang masasabi natin. Keep safe na lang. Keep safe. Wala na tayong Hindi naman walang magagawa. Kasi meron pa tayong magagawa, no? Kaya nga dito kami, kaya nga nandito yung Aksyon Kalikasan, kaya nga starting December 8, we are doing something. Kasi may magagawa pa tayo. So maya-maya mga kaibigan, yung mga pasample pa lang, yung mga performances natin para sa Sunday. Maririnig nyo, naganda kami ng ilang video dito yung mga perform sa Sunday, Corpus Mine, Unwind, Telegrama, Yonin High, Balangkas, Gin Divino, Out of Order, Sunday Radio. Siyempre, si Jim Paredes, hindi lang po siya panelist sa event natin sa Sunday kasi he will also be performing on Sunday. Hopefully, walang maging aberya, wala siyang maging lakad na iba, at makasama natin siya mga kaibigan sa linggo, no? Kasi talagang excited ang lahat! Siyempre, Jim Paredes, excited sa kanta niya, yung panahon ng Apo High Society, di ba? Dubi-dubi-du, bidu-bidu, di ba? Panalangin ko sa habang buhay, diba? Makapiling ka, makasama ka. Napakanta na ako, may bahay na dapat to. Tataas na yung talent ko dito. May kumakanta na tayo, baka ma-discover tayo, mamasama tayo sa may mag-clip ng video. Eto si David kumakanta. Patay tayo dyan mga kaibigan. So yan, hinihintay lang natin na maihanda yung mga sample video natin at ipapakita natin yung ilang sample performances ng mga banda Diyos ko, bandang tutugtog sa Sunday, December 8, himig para sa kalikasan. May nagtanong ako. Salamat. Mahirap mag-intay ng guest. Hindi kasi traffic talaga sa atin. Isa number one problema yan, no? Talaga, pag na-traffic, asahan natin yan. Kahit saan ka mo sumakay. Eto, tanong. Ano masasabi nyo, Sir David, kung matutupad ang medical use? Nagkilala ba ito sa Aksyon Kalikasan? Mahirap na tanong to, ha? Baka mamaya, mawala yung show natin, ha? Sa medical use ng cannabis, sang-ayon po ba kayo? May good and bad sides ba ito sa ibang tao? Salamat, sir. Ayan. Actually, mga kaibigan, ang stand natin dyan kasi it will depend on the proper study, the proper research of experts of medicine. Kasi, pag sinabi natin medicinal use, it should solely be for medicinal purposes. So, okay lang ako dyan. Basta kumbaga, for medicinal use. Kasi talaga naman based on studies.
there are medicinal use of cannabis. Pero if we say that we will be legalizing marijuana in the Philippines or cannabis in the Philippines, wag kayo mga kaibigan. Wag po natin gagawin yan. Wag po natin gagawin yan. Kasi, ito tapatan ha, tayong mga Pilipino, kasama ako doon, tayo hanggang ngayon mga kaibigan, wala tayong disiplina. Napakahirap eh. Diba? Tayo ang tao na walang disiplina. Nakakaloka. Pila na lang. Pila. Hindi marunong sumunod sa pila. Nag-uunahan. Diba? Yung pagbabalik na lang nung, umorder ka sa fast food. Diba? Kailangan ibalik mo. Hindi rin nasusunod. Diba? Yun na lang pag-ihi, Diyos ko. Sa kalsada, sa poste, dyan na lang sa may, sa may EDSA show. Pag bumaba doon sa baba, sa may Star Mall, EDSA show, at mapapadaan ka doon sa isang poste, naku po, ginawa ng CR, naku, Diyos ko. Grabe kayo. Grabe kayo, yung mga umiihi dyan, ha? Yung mga umiihi dyan sa poste, sa estasyon, ito lang ang sasabi ko. Ipapatay kita. Pag nahuli namin kayo, putol. Putol talaga. Ha? Saksakin ko nga lang alam mo ha? Yan ang hirap di ba? Hindi kayo mag-CR sa private na lugar. Ang mahirap kasi dyan. Alam mo yan, ito issue dito ng kalikasan ha. Simpleng bagay ito. It's an issue of public health. Kung may sakit yung nagbawas dyan at may napadaan, ano mangyayari? Di nahawa tayo. Diba? So yan, sa tanong mo, Pau-Pau, okay ako dyan, basta medicinal use ha. Proper backup of scientific research. Ako ayaw ko nung wag yung recreational use. Kasi mahirap na, baka mamaya paglabas natin, 80% ng Pinoy, hi. Diyos ko. Awa yun, ako po. Diyos ko, wala makahirap. At eto mga kaibigan, play natin to, itong unang tatlong video, break muna tayo. Tatlong video to, ng mga sample, ng mga mag-perform sa atin para sa himig, para sa kalikasan. Siyempre, salamat unang-una sa mga perform na to, ha? Nagbabalik tayo mga kaibigan. Eto, panoorin nyo yung unang tatlong guest, sample performance sila. Live po sila sa Sunday, sa himig, sa kalikasan. Babalik tayo.
ang huwag mo na pagmamahal. Itatanong ko lang, kaya pa ba magmahal ng akong dahilan? Itatanong ko lang, kaya pa ba umiti na akong kaakbay? At kung hindi na, malaya ka na. Ang lahat kakayanin ko, huwag lang ang wakas ng iyong pagmamahal. Itatanong ko lang, kaya pa ba magmahal na akong dahilan? Itatanong ko lang, kaya pa ba umiti na akong kaakbay? Tatanong ko lang, tatanong ko lang, at kung di na, malaya ka na. Well, I got something to say. You see girls here every day, but this one I met in particular, she's different every way. She's the best part of my day. Hang out listening to Zeppelin and Green Day. She's got it all, yeah, she has got it all. How can I ask for more? How can I ask for more? She's got a wild style, cherry smile, and rock and roll coat. And she's a hot fire, heavy squire, rockin' them horns. She's got a lot going on. She ain't your typical girl. She's mine, that's right. She's my rock and roll angel. Rock and roll angel. She doesn't care what the people say. Free spirited in every way. She's got a perfect smile and she does it a lot. And I don't care if I'm a big cliche. She's the best part of my day. Make it out to AC/DC and Radiohead. She's got it all, yeah, she has got it all. How can I ask for more? How can I ask for more? She's got a wild style, cherry smile, and rock and roll coat. And she's a hot fire, heaven squire, rockin' them horns. She's got a lot going on. She ain't your typical girl. She's mine, that's right. She's my rock and roll angel.
cherry smiling, rock and roll gold. And she's a hot fire, heaven squire, rocking them horns. She's got a lot going on, she ain't your typical girl. She's mine, that's right, she's my rock and roll. She's got a wild style, cherry smiling, rock and roll gold. And she's a hot fire, heaven squire, rocking them horns. She's got a lot going on, she ain't your typical girl. She's mine, that's right, she's my rock and roll angel. Rock and roll angel. Rock and roll angel. Rock and roll angel. You and I've been searching for each other, but I'm not letting it go down the drain. I've been ripping out the scars, now a journey to your heart. It's keeping me up and sane. It's not how you play the game. Every time you blush, don't feel the need
Yan po yung isa, hindi pala, tatlo sa 15 performance natin for Sunday. Of course, unang-una yung Corvus Mind, ayun, kwento yata ng ano yan, violence against women, no? Bawal po yun, wag natin gagawin yan, ha? Pag tayo malalakit ng babae, ha? Kaso nga lang. Ayun, DJ Lara Morena, yun. Kamusta? Hi sa'yo, magandang hapon. Ito lang pangalan, Lara Morena ba yan? Okay, shout out sa kay DJ Lara Morena ng Win Radio. Magandang hapon sa'yo dyan. Yun, Ina, yun, Saldana, magandang hapon sa'yo. Yun, yung ano ha, video ng Corvus Mind, napakaganda ng mensahe. So, wag tayong manalakit ng babae. Kahit na, palagi tayong sinasaktan. Napakahirap na mga kaibigan, ha? Naranasan nyo na ba yung masaktan? Ha? Hirap masaktan. Siyempre yung pangalawa, Yonin High. Yun, malapit na makanta ng Yonin High. Abangan natin sa Sunday. At yung huli natin pinakita, yung tipong parang chill na kanta ang Out of Order. Abangan natin sila mga kaibigan sa Sunday kasi mapapanood natin sila. Palakpakan natin sa mga banda. Malulupit. On the way pa rin po si Aksyon na Hilary Pangan, no? Yan, kahit mag-road ka talaga ngayon, tindi ng traffic, no? Ay, nabalitaan niyo pala yung ano, isa sa mga lumang tren ng Japan. Hindi ko lang, matutuwa ako at meron tayong tren na galing Japan, o matatawa ako. Pero salamat, no? Una po yung bagong linya ng PNR. So ito, transportation. Una po yung bagong linya ng PNR. Na-extend na siya hanggang Los Baños, Laguna. Mabuhay. At yung train ng Japan, isa sa lumang train ng Japan na 81 passenger seats, aircon at reclining yung seats. So gumagano, baka tamalag lang gumagano. Yan, reclining at umiikot at may CR. Magagamit na. After many years of preparation. Salamat sa government, salamat kay Makono Duterte at natuloy na rin ito extension ng PNR hanggang Los Baños, Laguna. Actually po yung PNR na yan, dapat hanggang Bicol. Kasi dun sa amin, dun sa Quezon, sa Gumaka, no, mga taga Quezon province yan, koy. Dumadaan yan, nakasama dumadaan yung turn, wala kami sarilis eh, kumaalog-alog na ganun yung bahan. Yan, tunay pong umaalog dahil may train. Hindi po yung pag-Valentine's Day na pag-alog na. So yun, maraming salamat at natuloy na po yan. Sana magtuloy-tuloy na yung improvement sa ating transportation. Now pala on next week, beginning or this week na po, nangyayari po yung meeting tungkol sa Global Climate Talks na nagkaroon ng Global Climate Action. Simula po nung, I think that's 1990s pa, nag-uusap-usap na yung mga bansa. Nag-uusap sila. Anong pinag-uusapan? Anong pinag-uusapan? Paano ma-improve ang pagbaba ng carbon emission? 1992 yata, o di ba nagkakamali? Ano na ngayon? Magte 30 years na. Nag-uusap-usap. Nakakaloka. Usap. Yan po, palagi silang nag-uusap. Kaya hindi ko masisisi si President Duterte ko sabihin niya na walang sense, palagi nag-uusap. Ang dapat kasi, we begin to take action. Government begin to take action towards commitment in a green governance agenda.
So, that's why I think, personally, I think this is the time na hindi na lang dapat magwelga at mag-rally yung mga environmentalist dyan, no? Dapat siguro, it's about time that we participate in direct action. No, panahon na yan na kung walang makakaintindi ng issue pangkalikasan, issue ng ancestral domain, issue nitong moratorium sa mining, ano sa palagay niyo mga ka-aksyon? Ano dapat gawin? Mag-advocate pa rin, mag-welcome pa rin, strike na yan. Baki-baka, huwag matakot. Diba? Mag-declare ng climate emergency. Sign kami ng petition. 1,000, hindi pinapakinggan. Siguro, it's about time na yung mga may mga malasakit pa sa kalikasan. May mga malasakit pa sa kinabukasan ng mga magiging anak nyo. Diba? Future nila. No? Siguro it's about time we take a more direct action. We engage in politics or we support through green candidates. Sana nga, green president, di ba? Magkaroon tayo para at the same time mas mag-improve itong bansa natin kasi it's not all about development, ladies and gentlemen. Hindi na to development lang na dapat tayo ay maraming pera, maraming trabaho, alam ba, malataas ang building, sumisweldo ng malalaki. Paano pag naubos yung palaya, na-convert lahat ni pangalan, hindi ko maalala pangalan, sino nag-convert na yun? Nasa yan Nasa Senado ngayon. Sino yan? Kilala niyo yun? Si Senator Starmol. Patay kang bata ka. Sino yan? Hindi ko na sinakit. Secret, hindi na makahulaan. Ang umpisa ng pangalan, Cynthia. Patay kang bata ka. Igay. Di ba? Huwag natin i-convert yung ating mga pinagkukuhaan ng pagkain. Kasi siguro mag-agree kayo pag wala na yung mga agricultural land, mga kaibigan. Pag wala lang farmer, hindi mag-i-import tayo lahat. Diba? Lahat tayo magkukuha ng pagkain. May palay pa naman sa ibang bansa, doon lang tayo kumuha. Kasi ayaw ko, nung ulusot ako dito, gusto ko yan. Natawa-lawan ako doon. Parang magician man, shoot. Ayaw ko naman, yun? Ang laki-laki ng lupain natin, pero tayo nag-i-import. Ayan, magutom yung ibang bansa, di ba? Magtayo kayo ng building dyan, basta kami dito, i-develop namin ng agriculture, o promote kami ng organic farming para mas healthy. Pero, huwag natin i-convert lahat, kasi sayang. Di ba? Sabi nga ng mga farmer, hirap na sila kasi ang presyo ng palay ay magkano? 7 pesos per kilo. Kaya sila hirap na. Iho, kaya ko pa. Hanggang kailan po? Hanggang kailan? Malagi na yun ang sinasabi ninyo. Kaya ba talaga? Iho, kaya ko pa. Magdaldos na. Dos ang per kilo ng palay. Yan. Baka masabi nyo, wala na. Hindi mo na hindi na nakakayanin. Kasi yung palang yung rule pala dyan. Oy, good afternoon. Chai Formales, good afternoon. Saka Paul Cruz, magandang hapon sa inyo. Yung presyohan pala dapat dyan. Dapat ang presyo po ng bilihan ng palay ay dapat kalahati ng presyo ng bigas sa merkado. So ano yung pinakamura ng bigas? For example, 30 pesos. So, dapat ang bilihan, 15 pesos minimum. Diba? Ano nangyayari? 7, 6, gano'n. So, there's something wrong with our agricultural system. There's definitely something wrong and we have to correct it. Ayan, may message tayo dito. Nice one, sir. Sabi ni Chai Formanes. Maraming salamat. Totoo naman wag natin i-convert lahat yan. Tapos wag nating paalisin yung ating mga katutubo, no? Kasi wala May maganda nga tayo
building. Okay nga yung ating dam. Kaso, My goodness, it's nice to be back. diba? Wala. Hindi na magbabak. Wala lang nice to be back. Wala na. Hindi na babalik yung mga tutubo pag na-display sila. Kasi, pag tinayuan mo yon, ano mangyayari? Wala na yung natural habitat nila. Diba? Kaya nga interested ako dito sa sa ilo-launch na libro na to sa Sunday, sa Imig para sa Kalikasan. Itong libro na Pilgrimage to Paradise. Title pa lang, mga kaibigan, mga ka-aksyon, Pilgrimage to Paradise. Bakit papunta sa Paradise? No? Ano ba yung solusyon ang tinutukoy dito na sinasabing climate adaptation ba ito? Ano ba to? No, kasi nakita ko yung mga picture na sinensahan ni ka-aksyon na Hilary. Talaga namang di ba? Yung mga anak pa niya kasama. Sabi niya, naglalaro pa daw ng Dota 2. Pero off-grid yan, mga kaibigan, Pero naglalaro pa rin ng Dota 2. Hopefully, makasama natin siya. At habang iniintay natin, ayan, para makilala naman itong channel na to, huwag niyo kakalimutan i-like VG8 Radio, At sa YouTube, VG8 Radio Official. Pa-share mo, mga kaibigan. At magbabalik po muli kami pagkatapos muna ng ilang patalastas. Ayan. Hear the voices of greatness. VG8 Radio. VG8 Radio. VG8 Radio. VG8 Radio. Hear the voices of greatness on the World Wide Web. VG8 Radio, the voices of greatness. VG8 Radio, the voices of greatness. Hear the voices of greatness on the World Wide Web. VG8 Radio, the voices of greatness. VG8 Radio, the voices of greatness. Voices of greatness. VG8 Radio. VG8 Radio. VG8 Radio. VG8 Radio. Hear the voices of greatness on the World Wide Web. VG8 Radio, the voices of greatness. VG8 Radio, the voices of greatness. Hear the voices of greatness on the World Wide Web. VG8 Radio, the voices of greatness. VG8 Radio, the voices of greatness.
the voices of greatness. VG8 Radio. VG8 Radio. VG8 Radio. VG8 Radio. Hear the voices of greatness on the World Wide Web. VG8 Radio, the voices of greatness. VG8 Radio, the voices of greatness. Ayun. Welcome back sa Aksyon Kalikasan TV. Dito pa rin sa VG8 Radio. Ayan. Dito yan sa Dian Street sa Makati. Siyempre, napakaganda ng setup nila dito. At dito ka lang makakita. Tingnan mo kung saan tayo nag-stream, mga kaibigan. Nasa gitna tayo ng rainforest, di ba? Malupit yan. Gusto nyo, nasa outer space pa tayo mag-stream, pwede dito. Kaya kalupit yung ano dito, setup dito. Palakpakan naman natin yung mga tumutulong sa atin. Thank you. Meron pang pagganto ngayon, ha? Meron ng mga pa-sound effect, yung mga ascension na. Susunod, ano na to? Meron ng satellite sa labas. Pag down na nawala yung ABS-CBN, papalit doon, VG8 channel. Uy, trending sa Twitter yung mga kaibigan kanina, ha? Although, kasi, link pa rin naman sa environment kasi yung ABS-CBN, sila yung may, bantay kalikasan. No? So, si Gina Lopez, galing din dyan, na sumalakit naman. Pero malaki po na itulong sa advokasya, lalo sa tree planting, dyan sa, yung La Mesa Dam, watershed. Dati po, walang-wala na yan, mga kaibigan. Pero sa pamamagitan ni kasamang Gina Lopez, kasama talaga yun, nagkaroon na uli ng puno yung La Mesa Dam watershed. Kaya congratulations at salamat sa kanya. Talagang kailangan natin na magkaroon uli ng forest, ma-replant uli yung mga forest. Kasi pag tinanong tayo, tanong? Saan nanggagaling po ang tubig sa inyong bahay, doon sa Nawasa? Ano yung sasagot? Galing sa Angat Dam, galing sa La Mesa Dam, galing sa Ipo Dam. Pero ang totoo, mga kaibigan, yan po tubig na yan ay galing saan? Sa ilog at sa puno. Bakit? Kasi pag umulan, ulan. Yung mga puno, kung maraming puno dyan, the trees will store the water and then later on, it will go down to these rivers filling up the dams. So, kung walang puno, magkakaroon dyan erosion. Siyempre, may erode. Wala nang puno. Magkakaroon ngayon ng siltation yung ating mga dam, yung mga river natin. So, wala. Sira talaga. Kaya kailangan na magpatuloy yung reforestation. Kaya salamat dyan kay dating ex-environmental secretary Gina Lopez. Speaking of Gina Lopez, yun nga yung sabi ni Pangulong Duterte na ano sabi niya? Stop na daw ang ABS-CBN. Hindi na i-renew yung kontrata. No? Hanggang next year na lang, tapos stop na. So marami nag-react kanina sa Twitter. Number 1 trending yan, no to ABS-CBN shutdown. Kayo ba, over ba kayo sa ano na to? Sa ABS-CBN shutdown o hindi? Ako, hindi ako promote, mga kaibigan. No to ABS-CBN shutdown. Kasi although hindi ako nanonood masyado ng show nila, kasi GMA fan ako eh. At saka, si Cardo, tagal lang katay. Kaya hirap na hirap tayo manood eh. Di ba? Di ba? So, hindi dapat na nawawalan ng variety yung ating mga programa sa TV. Kaya sana hindi siya ma-shutdown. Kumbaga, sana i-improve lang nila yung pag-reporting, no? Less bias, di ba? Wag na naman masyado maging bias. Uy, meron tayong tagapanood dito. Oh. Congratulations, bro. More power sa'yo. David D'Angelo.
Sa watch party ko, sabi ni Ariel Ramos Villasanta. Si Ariel Villasanta, lumit to. Mula sa Ariel and Maverick Show. I love you. I love you, Ariel. Yung palabas niya, nag-showing nung nakaraan, yung The Kings of Reality Show, makinig, napakaganda. Hindi siya scripted, andun ang daming guest. Pero sabi nga ni, sila to yung sikat na director, na ang Filipino, hindi masyado mahilig sa hindi mainstream. Kaya sabi nga niya, hindi man daw kumita yung kanyang palabas, dream fulfilled naman. Kasi ito pong pelikula ni Ariel, na King of Reality Show, for 10 years. Pre, hindi inilabas. Wala, naku mga kaaksyon, hindi inilabas ng GMA. No, hindi tinuloy. Ang ginawa niya, binili niya, pinrenda pa yata niya yung... Pre, Ariel, ano yung sinagsanla ka ba ng bahay? Sana hindi ka nagbenta ng aliw, ha? Bawal yung bentahan ng aliw, ha? Tayo mga nagkakaedad na mahirap na, baka wala lang bumili. Sa bagay, sabi nga nila, kalabaw lang ang tumatanda. Parang hindi naniniwala. May lakas pa to. Huwag kayong ganyan. Huwag ninyo tinatawaran ang mga katulad namin. Iho, kaya ko pa. Lakas pa. So yun, napakaganda ng pelikula. Congratulations din sa'yo, Ariel Ramos Villasanta, sa pagpapalabas ng The King of Reality Show. Saludo. Kaya mga kaibigan, supportahan natin na sana apila din kay Pangulong Duterte, wag na magpasaraya ang ABS-CBN. Kumbaga siguro bigyan lang ng na parang warning na wag maging bias sa palabas, no? No, wag yung kung pabor lang sa kanila yung mga bali-balita. Dapat lahat pagbigyan. Sabi ko, kung ako yung nasa peso, gagawin ko lahat ng kandidato sa government station, PTV4, o lahat ng kandidato na legal, meron kayong libreng airtime, certain airtime sa PTV Channel 4 para lahat makapakampanya. Di ba? Ito ng dapat na ginagawa, di ba? Para lahat. Di ba? Pwede ba yan, Comelec? Pwede ba yan, PTV4? Libre, kahit mga 5 minutes. No, for national candidate. No, yung mga debate na sponsor kayo, di ba? Para naman lahat makilala. So sana mag-shutdown ng ABS-CBN kasi tiyak, yun na rin ang katapusan ni Cardo. Kawawa Cardo. Nada, matutuloy yung sabi ni Kimuloy, ang hamon ni Vice Ganda. Ipapa-stop ko yung probinsyano. Ito mga kaibigan, pakita pa natin yung dalawang guest natin na banda na magpe-perform sa Himig para sa Kalikasan. Sa Sunday po yan, December 8, sa second floor ng Food Village, Building B. Diyan po siya, Tiendesitas, Pasig City. Katabi lang po ng SM Center Pasig, along E. Rodriguez. Senior ba yan? Basta yung flyover dyan, napunta sa Pasig, sa Rotonda. No? Ito pa po, yung dalawa, no? May dalawa pa tayo na ipapakilala natin para sa Sunday po. Live sila perform. Yan pong lahat ng performance natin, pati si Jim Paredes, voluntary po. Hindi po nanghingi sa atin ng bayad. At tayo naman po, hindi po tayo nanghingi ng bayad sa ating mga magbo-booth exhibit. Libre po natin binigayan. Kung may hahabol, pero pa hanggang ngayon, basta organic products kayo, you promote the environment organization, libre pong booth yan para sa environmental awareness, kasabay ng global climate action sa Sunday po. Ito po, yung dalawa pa nating banda na tutugtog sa linggo. Pakita po natin.
medyo nababato na talaga ako sa kung ano-anong gulo ang nasa isip ko. Naghahalo-halo lahat tungkol sa'yo. Hindi na alam kung saan patungo. Hihintayin na lang kita magbalik. Aking sinta, sana ay hindi ka na mawala sa isip ko. Nauubos na ang oras, ilang araw pang lilipas. Nasaan ka ba? Kailangan bang isuko ang lahat ng mga plano? Nasaan ka ba? Unti-unti nang nawawala, nag-iiba mga pangarap natin sa isa't isa. Kailan tayo muling magkikita? Sana ganon pa rin ang iyong nadarama. Hihintayin na lang kita magbalik. Aking sinta, sana ay hindi ka na mawala sa piling ko. Nauubos na ang oras, ilang araw pang lilipas. Nasaan ka ba? Kailangan bang isuko ang lahat ng mga plano? Nasaan ka ba? Nauubos na ang oras, ilang araw pang lilipas. Nasaan ka ba? Kailangan bang isuko ang lahat ng mga plano? Nasaan ka ba? Next song namin title nito, Lihim. Sana magustuhan niyo.
the voices of greatness. VG8 Radio. VG8 Radio. VG8 Radio. VG8 Radio. Hear the voices of greatness on the World Wide Web. VG8 Radio, the voices of greatness. VG8 Radio, the voices of greatness. Hear the voices of greatness on the World Wide Web. VG8 Radio, the voices of greatness. VG8 Radio, the voices of greatness. Voices of greatness. VG8 Radio. VG8 Radio. VG8 Radio. VG8 Radio. Hear the voices of greatness on the World Wide Web. VG8 Radio, the voices of greatness. VG8 Radio, the voices of greatness. Hear the voices of greatness on the World Wide Web. VG8 Radio, the voices of greatness. VG8 Radio, the voices of greatness. Po tayo mga kaibigan, at sa wakas kasama na natin si Aksyon Hilary Pangan. Ayan, nandito na siya. Ay, makapalak ko, marami tayong audience dito. Ganyan ba talaga? Kailangan ganyan kalakas din ang boses. Para makinig yun. Sanay ako na malakas ang boses. So, kamusta yung yung biyahe natin?
Sir. Oo, biyaheng magmula sa Zambales. Pag pupunta ka pala dito sa jungle ng Manila, mas jungle pa kaysa doon sa amin. Pero okay naman. Kanina, ini-introduce ko doon sa habang nihintay namin kayo. Na, di ba may issue tayo na ito yung sinasabi ko na Pilgrimage to Paradise. Ito, salamat ako dito. Niregaluhan niya ako ng ganito ng birthday ko. The greatest gift I have. Na unti-unti kong binabasa na pag wala akong ginagawa. Pag nagbabiyahe, no? Ang ano ko dito, ano ba yung bakit nasabi natin na, kasi curious ako doon sa title. Sabi ko kanina sa mga nanonood sa atin, bakit ang title ng libro na to, Pilgrimage to Paradise, A Proposal for Climate Change Adaptation. Bakit ganun yung title ng libro? Ayan, mga nanonood sa atin yung camera. Bakit ganun ang title? Kasi maraming mga solution sa climate change, iba-iba, di ba? Sabi nila, technological, solar, palitan natin yung mga kotse, ganito, ganyan, di ba? Pero kung isa-summarize mo talaga, kung pag-aaralan mo talaga yung problema, the answer is paradise. Kailangan ibalik natin yung 350 parts per million level of carbon dioxide. Kung yung 350 parts per million, anong image nun? Yung image nun, maraming mga puno, may ilog na maganda, diba? Malinis na hangin, diba? Yun yung below 350 parts per million. Pag sumobra ka dyan, ang ibig sabihin nun, mga city, mga jungle, mga train, mga skyscrapers, yun, di ba? Yun yung mainit na mundo. Pag gusto natin ng malamig na mundo, kailangan gumawa tayo ng paraiso. Pero ibig sabihin, ito ba posible na ito sinasabi dito sa buhat? Kasi nakabasa ko talaga ito, kasi ito ang basahin. Andito pa yung experience mo, di ba? Yung parang mga pinagdaanan mo na paano ka napunta sa ganitong advocacy. Posible pa ba na magawa itong ganitong ideya, konsepto? Yeah, alam mo talagang very bold ang claim ng book, di ba? Kung hindi natin gagawin ito, we are facing extinction. Kaya utopian siya. Pero sa panahon natin ngayon, we need to be utopian. Kasi wala nang ibang extreme, sabi ko nga doon sa libro, extreme courage, extreme generosity, extreme humility is needed because we have the extreme problem of climate change. Diba? Sobra-sobra na. Oo, nakaharap na tayo doon sa, sabi na mga scientists na we have only 10 years for the civilization, for the human civilization to be preserved. After 10 years at hindi natin ginawa yung extreme utopian solution, the planet is lost. Not the planet, but the human civilization is lost. So, yun ang kwan. Kung tinatanong nila kung posible ba yung nakalagay sa libro, nagawa ko diba? We planted 20,000 trees. We have an organic farm. We are off-grid. Diba? We have... so, walang internet yan, off-grid? Oo, wala Kailangan bumaba ako doon sa bayan para mag-internet. Diba? Kung kailangan. Pero kung halimbawa talagang gagawin ito ng maraming tao, na mayroong pondo, may pwersa, resources are used for doing this, kahit na nasa bundok, pwede magkaroon ng internet. Yun. Tignan mo, we spend so much money in building bridges, building roads, di ba? Why can't we build paradise? If we use our resources in building paradise, in making paradise, then siguro... Yung baliktad pa, build ka ng road, sisirain yung, di ba yung correction, road widening,
sinira yung puno. Parang may sinira yata yung mga magagandang na aganon. Yun. Oo. Sinira yata lahat doon. Nakakayak dahil we are spending money to destroy the environment. In fact, we even have to fight against our own government to preserve the environment. It's ironic, di ba? When in fact, ang challenge sana sa atin, we already have to use the resources that we have now to preserve the environment. Yeah? Yun ang challenge, napakalaking challenge na sinasabi ng mga libro. Pero it's doable. Yun nga ang... Oo, that is the yun yung claim of the book na climate change cannot be addressed by just waiting for some technology to come. It can be addressed by us changing, by people changing their lifestyle. Pero parang ako, gusto kong malaman din. Paano, I mean, ito ba bata ka pa ba? Ito na ba yung gusto mo? Or paano nagkaroon ng mindset sa'yo na unang-unang gawin ito, dahil sulat yung libro? Ano yung nag-udyok sa'yo na sa move na sa ganitong bagay? Yung as I wrote in the book, dati akong pare, di ba? I left the priesthood. I was trained to serve people, to love the poor, I was honed to do that. Tapos nung wala na yun, I was trying to discern what will I do. Diba? I'm coming from that from the like a social change voice. Hinahanap mo yung calling mo. Oo. Tapos nung nag-decide ako, siguro the environmental cause is the most important cause that I can engage or that I can give my life to. Yun, pumunta na kami doon sa bundok. Doon kami natira na with my new family. Gaano kahirap yung magsisimula? Ayun ang nanda dyan sa libro. If you read it, it's not all rosy, di ba? Although we were blessed by the gift of nature, di ba? Yung puso ng saging, yung mushrooms, yung palaka, yung kasoy, are all nature's gift that help us survive. Diba? But at the same time, there is hardship also. Pag halimbawa bumaha, minsan umulan na malakas, nasira yung mga palay, diba? O namatay yung baka, namatay yung mga hayop, o yung bahay mo tumutulo, diba? Dahil it's made of cogon grass. Those are hardship that we have to bear. Pero napakaliit nun compared to the joy of being independent, the joy of making a paradise, di ba? Maraming puno, maraming may tubig na doon sa amin, di ba? We have a little pool where the kids can swim. Ayaw kasi diba, parang ngayon, sabi nga nila na may nasabihan ako na ang dami daw nagsisuicide. Napakamatay. Tapos may nabasa. Dati parang tulad sa case nito sa lugar na yun. Parang simple lang ang kailangan naman talaga natin eh. Parang pag merong puno, merong kuhaan tayo ng pagkain, di ba? Kaya yung solution na ino-offer ng book, I call it the 9 systems of sustainability. Kasi ang problema dito sa mundo natin that cause this amount of carbon dioxide in the atmosphere is the accumulation of this carbon dioxide in the atmosphere. Ang cause niyan is the value system na imbis na we have many values, isang value na lang. Di ba? The value of money, the value of success, yun na lang ang naging value that covered everything. Sabi mo, the value of the family, wala na. Mas mataas na yung value ng pera. O yung value ng environment, mas mataas na yung value ng pera kaysa doon sa value ng environment. Now, pag ganun yung direction ng tao and he fails, di ba? May tendency na he or she
will evaluate herself according to that susukatin niya yung sarili niya doon sa sukatan na yon. Samantalang, maybe you don't have money but you have your family, you have your friends. Maybe you don't have money but you have a tree. Diba? Maybe you have money but you're eating good food. Diba? Look at all the rich people eating the junk, garbage food. Diba? So, yun yung nakakalungkot, di ba? Parang yung mga farmers natin, yung mga nasa agriculture, ang palaging sinasabi, lalo sa mga anak nila, anak, ito, pag-aaralin kita, di ba, kung ano, di ba? Nagtatrabaho ko, ugod-ugod na ako dito sa bukid, sana huwag ka na maging kagaya ko. Diba? Parang nung bata ko, kung nag-aaral ako, sabi ko, tama ba yun? But imagine, this is only more than, just a little more than 50 years, this kind of development agenda na na-impose sa atin hanggang in-impose naman natin sa mga susunod na henerasyon. Dapat there was a collar time, jobs. there was a time, like what I'm saying, the tribal people's time, you know, the indigenous people's time, na they have a more balanced value system. Diba? Na mas marami silang pinapahalagahan higit sa pera. Diba? May value ng art, may value ng community, diba? May value ng independence, may, lahat yung mga pagpapahalaga ay tinutuhog nila. Kaya yun yung nilalaman ng libro, The 9 Systems of Sustainability, na hindi lang isa. Actually, the third system is called the Green Business System. Ito, isa lang siya. Hindi siya yung pinakamahalaga sa lahat, di ba? The Green Business System is about money. How do you exchange goods? How do you sell your products? Diba? Mahirap naman kasi bumalik sa barter. Kaya nga yun. So, anong kaibahan ng Green Business System? Yun, it puts more value to the natural environment. Binibigyan niya, this is capital di ba? Pero ang nangyayari kasi ngayon, it is no longer computed as included in the capital, di ba? Di ba, yung Black Friday, ang dami nilang nabenta, ganito, ganyan. Pag titignan mo, yung producer at saka consumer, halos konti lang talaga ang kinita ng producer. Lugi pa dahil hindi niya binilang yung in-extract niya from nature. Yung value nun parang libre. We have to value the natural resources na kinuha natin. Parang pag nabili mo yung lupa, in-extract mo yung sa ilalim. Parang libre na. Hindi siya nalalagay kahit sa mga, di ba, accounting kasi ang grabe. Parang wala yun Hindi kasama sa binayaran mo yung labor, sabi mo. Binayaran mo yung mga materials, ganito, ganyan. Pero yung kinuha natin doon, parang lumalabas libre siya. Kaya nadidevalue. Everybody now extract. Dahil doon sila kumikita. Pero dapat in real economics, i-value natin siya, di ba? Para malaman natin kung ano yung nagastos natin. For example, sabihin mo, oy, kumuha tayo ng bato doon sa ilog. Di ba? Libre. Di ba? Kung bumaha, di gagastusan natin yung disgrasya ng baha. Di ba? Nagputol tayo ng mga puno, di ba? Ang value lang natin per board feet doon sa puno is hindi lang yung tagal na hindi natin alam na yung pagkaputol pala natin noon will cost more money. Di ba? Dito sa development natin, hindi natin binalyo yung air. Di ba? Ngayon, maghihirap na tayo sa paghinga. Di ba? Sa India, gano'n na. Yeah. Grabe Because we did not value yung human labor nga, hindi pa natin masyadong na-perfect ang valuation, di ba? In economics. Ang hirap-hirap na ginawa ng mga manggagawa. Pero hindi pa natin naibigay yung tamang kabayaran noon. Doon din sa nature, di lalong zero na ang naibigay natin na valuation. Di ba? Ang nangyari, ang nag-benefit lang, yung mga nakapag-scale, economy of scale, o yung mga ilang billionaire o trillionaire, sila lang ang kumita. Di ba? Ang irony nito, kumita nga sila, hindi sila masaya. They have money that can be spent for 200 more years. Di ba? And yet they are unhappy.
Tapos silang model natin. Everybody wants to be Steve Jobs, everybody wants to be Microsoft. Hindi ko matandaan yung merong isang sikat pero hindi ko matandaan. May nagsabi siya na humans will only realize the value of nature when they know that they cannot eat parang buildings and money. Yun, diba? Diba? Pag wala na talaga, doon lang marirealize, sayang, dapat pala inalagaan ko yung puno, sayang, dapat pala. Yun yung critique natin sa economic system. Pero the question is, what is the alternative? Nakahanapan na ito, nakita na ito ng mga thinkers, ng mga scientists na we are heading to the cliff. Diba? Ang problema lang is, anong dapat gawin? Para lahat naka-blind diba? Kaya nga, that is the book. Ang sabi dito sa book, yung book na yan, it's a blueprint. What do we do? Kasi it's also inspired by the Pope's letter, di ba? Yung encyclical ni Pope, ni Pope Francis, kung babasahin mo ng babasahin, walang mangyayari. Ang dapat mong gawin mo. Diba? Do laudato si o. It's now time that we move into action. Ang problema, anong gagawin? Sabi nila, kahit na yung mga bata. So, we are stuck with magpo-protest. Protesta. Yun na lang ang pwedeng gawin, di ba? Magprotesta o i-switch off mo yung light. Ayusin mo yung garbage, di ba? Yun na lang ang pwedeng gawin. Without prejudice na dun sa Earth Hour. Kasi parang nung una ko na parang sabi, yun na lang ba yung gaano ba kalaki ang naiaambag ng pagpatay mo ng ilaw? Napakaliit. It's negligible. Sabi nga ng isang Japanese environmentalist, the time for those cute concern for the environment is tapos na yon, di ba? It's good that we have the consciousness to do this and that. Pero yung impact niya is so little. In fact, kung minsan inaagaw pa niya yung stage to do the real stuff, di ba? Inaagaw niya kasi, nag-earth hour na ako, okay na. Di ba? Or, na-fix ko na yung garbage ko, nailagay ko na, na-segregate ko na, okay na yon, di ba? In fact, sinasabi ko nga doon sa may mga foreigners kung minsan they're complaining about the plastic ng Pilipinas, di ba? And the environmental issue is now focused on the plastic. But the plastic doesn't heat up the planet. What is heating up the planet is the garbage that we don't see, which is carbon dioxide, emitted by rich countries that are clean. Diba? Halimbawa, Japan, ang linis-linis. Sabi nila, ang ganda ng Japan, ang linis-linis. Okay, totoo yon na dapat Pilipinas maging malinis din, di ba? Pero if you focus on the plastic, you will not solve the climate crisis. Because the climate crisis is about carbon dioxide. Diba? The carbon dioxide is that we are emitting is increasing, kaya umiinit, diba? And the carbon dioxide is a garbage that we cannot see, emitted by countries that are clean with plastic. Diba? Kaya maging matalino dapat ang Pilipinas din. Kumbaga parang ano na lang yan ang mga Pilipino dapat maging matalino rin. Pag tinitignan nila yung mga elite natin, yung mga mayayaman natin na, garbage, nandidiri sa garbage, diba? Wait. Sabihin natin, diba? The important thing is to see the garbage or to realize that yung mga naka-10 kotse sa bahay nila are emitting so much carbon dioxide. 10 kotse kada... Pero tignan mo yung bahay nila, walang plastic doon, walang dumi doon, di ba? O yung bahay ni Pedro sa squatter, ang dami-daming plastic nilang tinapon, di ba? Pero wala siyang carbon dioxide. Di ba? Ang liit. Pero in a sense, kumbaga, these plastics we say that it is also an environmental issue. Yeah, But when dealing with climate change, it is not the primary issue. Kasi baka sabihin ng iba, okay pa lang, wala mga Pilipino. Okay pa lang magtawad. Okay pa, tapon tayo ng basura. Ang maganda dito, the plastic is a symptom. Yun yung sintomas ng consumerism. The consumerism that propelled this increase
of carbon dioxide. Di ba? Na kailangan nating pigilan, di ba? Kasi the more we consume, the more we put garbage. Kasi all the things that we buy, lahat ng mga binibili natin that we don't really need, actually will become garbage. So pwedeng sabihin na makakatulong na hindi na tayo gumagamit ng plastic kasi yung production ng plastic nagko-contribute. Kasi di ba yan? It contributes. All the things that carbon consumerism dioxide. is like the engine that is making this, di ba? Yung mga ibang economists, let's put money there so that people will buy and buy and buy. Di ba? Look, doon sa yung Friday, Black Friday sa US, di ba? Ang daming bumili ng ganyan. Tapos kinumpare nila ngayon kung saan napunta yung mga binili. O pati yung mga damit, di ba? 60% of the consumption is mga clothes, di ba? After a while, makita mo doon sa kanilang processing of the garbage of the clothes, yung ginagano na, yung tinutunaw na nila yung damit. Di ba? Actually, the clothes will stay for 1-2 days and then itatapon na. Yes. That is what is happening in our Dito world. naman yung nagkaroon ng Black Friday 11/11. Pinakamarami sa mga gadgets. May mga bumibili dahil sale. Hindi naman ginagamit afterward. Maraming ganon. Kaya nga one of the tatlo yung in-identify natin na root causes of climate change. Diba? Root causes. Meaning, it is in the heart of people. Like, materialism, consumerism, at saka individualism. Kasi yung individualism, yun ang importante because kaya hindi tayo maka-advance to social change. Yung sinasabi ko na meron change of heart, social change, and then climate change. Hindi mo mabago yung climate natin kung walang pagbabago yung lipunan. Di ba? Kung mananatili yung lipunan na individualistic, kanya-kanyang ligtas ng Baga, sarili. ligtas ako dito, di naman ako apektado, bahala kayo. Yung individualism na yan is causing the disintegration of community. And community is the solution to climate change. Diba? Kung halimbawa maraming tao nag-iipon looking for the best na the common good, di ba? Kung maraming tao nag-iipon-ipon thinking of the common good, then we can address the climate change, di ba? Sinasabi nga nila, paano tayo nakarating sa ganitong di ba? They are denying already that the humans are the ones who did this. Unti-unti, isang tao, tapos nabuo na itong ganitong sibilisasyon na sumisira sa may unity naman tayo, di ba? Pag may disaster, tulong-tulong tayong tumutulong. Oo. Pagkatapos ng mga 3 months, nakalimutan na. Oo. Sa Sunday, di ba may event tayo? Yung isang speaker doon sa youth, sabi niya, Yolanda Survivor siya. Nung una, ang dami daw tumulong. Ngayon, hindi na nabalikan kung ano nangyari. Wala naman daw masyadong nangyari. Yun yung individualism. Pagkatapos ng hype, di ba hype? Lahat tayo, in tayo, climate strike, welga tayo. Huwag tayong pumasok kasi ayaw natin ng climate change, tigil ng carbon emission. Pero wala ka namang gagawin. Yan ang sakit natin, di ba? Ningas pugo. Kahit na doon sa issue nga ng climate. That's why, ang proposal ng book is, let us put the structures that will help the individual, di ba, integrate and contribute meaningfully. Di ba? Kaya nga maiwasan din ng individual to kill himself when things go bad, di ba? Because the individual will get into the community, join in the effort to save others and to save himself, di ba? In a more hindi na drama. Kasi yung tawag dito, yung mga dramatic na siniligtas yung ganito, niligtas yung ganyan pagdating ng baha, that has to be translated in preventing the baha to come. Diba? Let's work to prevent this from happening. Let's plant more trees. Let's plant more trees. Meron palang solusyon. Sa amin doon dito Valenzuela, Caloocan, inuukay, tanggalin yung klagi, simentohin,
Pagkaklag uli, huhukayin. Parang sabi ko, redundant na yung ginagawa. Wala bang permanenteng solusyon sa ganun. Eto, merong nag-comment. Si Shirley Odonio. Sabi niya, thank you for having this kind of programs. Together, let's help to spread environmental awareness. God bless. Ang sabi ni Roy, yan si Chairman Pats, mga kalikasan. Pero I think, it's safe to say that it should be more than spreading awareness. It should be converting awareness into action. Yeah. Awareness, aware tayong lahat. Ngayon, aware na tayong lahat. Alam natin mainit. May climate change. Ang tanong, anong gagawin natin? Yun nga yung may magandang dynamic doon sa proposal sa libro na with the radical change of few individuals that have chosen to go back to the land, you will create an awareness for social change. So from change of heart of a few, magkakaroon ng mas malaking social change that can change the environment, the amount of carbon dioxide, the climate can be changed kung marami ng tao. Kaya nga ito, ang ganda yung mga programs natin, di ba, na nagtuturo din sa mga tao to have this awareness para marami yung kikilos. Dapat kumilos. Oo, hindi gumawa. Lang dapat silang manood dito, i-share, hindi lang dapat nalaman nyo na, pues kung alam nyo, dapat sama-sama tayong kumilos. Pero curious ako, ano ba itsura ng ibang green commune ang tawag dyan? Earth commune, Anong i-describe mo? Hindi natin nakuha yung mga video, pero next week, kukunin ko sa iyo sa Sunday para maipakita natin next week sa kanila. Ano ba yung itsura ng typical na green commune? It has to have the 9 systems. Ang first system is the forest system. We call it the food forest system, na maraming puno, and it has to be 70% of the area. So, automatic na kaagad, 70% goes to the natural forest, di ba? Tapos, there is the organic farming system. The organic farming system is where we get the food. Di ba? How do we produce the rice? Pero, itong 70% na forest is already absorbing carbon dioxide, right? Pero yung 30% on the human habitation na tinatalaga natin para sa mga tao will also help the planktons in the sea. You know, ang maraming carbon dioxide na na-absorb from the earth ay ina-absorb ng mga planktons, more than 50%. And because of our way of producing food, we are destroying the planktons in the sea. We are killing them because of the chemicals and the fertilizer. Sabi nga nila sa akin, oy, ang ganda naman yung organic food, healthy food for the humans, right? But it is also healthy food for the planktons in the sea. Diba? So, meron tayo yung pangalawang system na meron tayong organic, diba? Tapos, mayroon pangatlong system of selling our goods and our ideas. Not only the goods, but our ideas. You're selling your place as a resort, for example. Diba? Yung ginagawa natin na, yung trips. Eco camp, gano'n. You share you sell that, diba? Pagkatapos, most neglected one is the craft village system. Kasi isa sa pinakamalaking carbon dioxide emission sa atin is the manufacturing industry. Di ba? We have manufactured na hindi naman natin kailangan, samantalang kaya naman natin gumawa ng mga bangko sa kamay natin. Kaya natin gumawa ng kutsara. Nakakapagod daw yun eh. Oo, that's why. Nakakapagod gumawa, nakakatamad. Oo, yeah. Kaya kailangan ibalik yun, di ba? Nakakatamad. Kapag totoo gagawa, pwede ko naman bilhin. Enjoyable. Kaya yun nga maganda eh. If you change your lifestyle already, you also change the pace of life. Kasi gusto natin lahat ngayon mabilis, di ba? Sabi nga ni Pope, ang problema is rapidification. We are faster than the natural evolution
of the planet. Mas mabilis na yung tao kaysa doon sa natural evolution ng planet. Kaya hindi na siya balanse, di ba? Kaya yung sabi mo, mas maganda nga maging matamad ng konti, di ba? Yung unti-unti, yung isang bangko mo, you will, it took me how many weeks? 3 weeks to make the bangko, di ba? Because I'm a carpenter. 2 weeks, but I will use it for a lifetime. Ipapamana ko pa sa apo ko. Di ba? Ipapamana ko pa sa magiging apo ko at ipapamana pa niya sa susunod. Ito, wala na ito. After 3 weeks, di ba? Wala 4. Ito malaki ka pa, nagaganap ka, masak na, wala na. So, yun yung crop village. Imagine a place with a forest, with an organic farm, and they are selling their goods sa mga katabi nila with proper valuation of the natural environment, natural resources. Pagkatapos, you have the craft village. Ano pa kailangan mo? Kailangan mo rin ng school. There is what they call the green school. Yung green school, napakaganda nito dahil yung educational system natin is one of the most naglalagay ng maraming carbon dioxide. You know why? Because all the students, yung mga nag-aaral para sirain ang environment. Diba? Kung turuan mo sila, siyempre, anak, mag-aaral ka mabuti ha, para maging engineer ka, para magkaroon ka ng magandang trabaho. Di ba? Pag naging engineer ka, magpapatayo ka ng mga malalaking building, ganito, ganyan. So you are trained to improve the development model. That is destroying the planet. Diba? So the educational system is one of the culprits of the carbon dioxide emission. Diba? So yun, kailangan meron tayong alternative education o green school, we call it. Diba? Tapos green architecture. Ito yung interesting. Kasi ang dami ng mga research ngayon about using the bamboo, and the bamboo can last longer, no? And renewable, di ba? But we are not using it because we are fixated already doon sa konkreto at saka ganito. Darating ang panahon, all these monuments. Totoo, natatawa sa may bahay kami sa Atimonan sa Quezon Province na ginawa dati pa. Hanggang siguro nung bago ko malis doon, ang tibay pa rin Diba? Kahit may dumaang pa din, hindi naman basta-basta nasisira. Kaya nga, the green architecture system is not only about the building. It is also about the environment that preserves the building. Kung halimbawa you design your house or your yard na ando doon na yung pagkain. Sabi nga ng mga Aita, di ba, na dati yung ref nila, yung fridge nila, andyan dyan lang sa paligid. Kasi kukunin nila yung kamote doon, kukunin nila yung kamatis doon, kukunin nila yung ang lapit lang ng buong kwan nila is their refrigerator, di ba? If we design houses like that, okay, di ba? Sabi nila yung poultry nila, andyan dyan, di ba? Buong forest is their poultry and piggery. Tayo, nilagay na natin yung mga poultry natin and piggery sa mababahong factory, di ba? Punta ka sa babuyan, amoy mo, ang baho-baho, di ba? Yung ang daming langaw. Because our architecture is selfish architecture. It's not the architecture that will build more human community. So, meron kang green architectured houses doon sa lugar mo. Di ba? Pagkatapos, merong community. Di ba? The 7 system. Tapos, merong renewable energy system, which is the system of evaluating technology. Diba? Katulad namin, we are off-grid, diba? So, ito nag-iisipan namin ngayon. Lagi kung anong technology ang pwede na gamitin doon sa amin. Ano bang gamit doon sa ngayon? Doon sa akin at least, meron din kaming washing machine, meron din kaming TV. Kailangan nakakonect ka rin kay David Angelo. Kung hindi, di ba? Maluluma ka naman, di ba? So, meron din kaming satellite. Ibig sabihin,
this is already the Naka-solar ba time. kayo doon? Solar po, lahat. Kaya ibig sabihin, even if we move to that simple lifestyle, hindi naman siya yung lifestyle na will stagnate us, di ba? That will bring us to misery, paghihirap and suffering, di ba? It is a change of lifestyle for the better, di ba? Yun ang sinasabi doon. Pero posible ba yan? Ang dami-dami na natin na nasa Pilipinas, ilang milyon na tayo. Possible ba yan? Mathematically possible. Yun nga ang maganda doon sa libro, siguro ako nagsulat na there is a challenge to do the math. Let's do the math. Kasi ginagawa na natin lahat itong mga ito without the counting of the cost. Di ba? Hindi na natin binibilang yung cost eh. Basta gusto ko ito, gusto ko yan. Di ba? Gusto ko meron akong ganito, meron akong kotse na ganito, ganyan, di ba? Na ang dami na, lahat, dipindot na, di ba? Pero anong cost nito? Hindi natin. What is the cost? Sobrang gaan na ng buhay natin. Hindi natin naaalala na meron pala itong mas malaking cost na hindi natin kita. Anong cost of the development that we are having? Diba? The cost is umiinit ang mundo natin. Dumadami ang babaha ang mundo natin. Tataas, di ba? Ang sea level, di ba? Fires, ang dami ng mga sunog-sunog kung saan lugar, di ba? So, let us count the cost. Yun ang sinasabi natin. Total, sinasabi naman natin na nag-progress na ang tao because of science. Let us use science to evaluate. Di ba? Tama ba ito? Di ba? O ito pa yung level na kailangan natin? O sobra na itong level na ito? Parang may mga cost talaga na hindi nabibigyan ng pansin. At ang pinakamahuling system dyan is the hope inculturation system. Ano yun? Hope inculturation system is the spirituality that we will need kung dumating itong panahon ng disaster. You were talking about Yolanda. Yolanda is now Yolanda will become the new normal. Diba? So, parang dadalas yung sinasabi ng mga scientists na after 2030 magkakaroon na tayo ng tinatawag nila we will lalampasan na natin yung climate variability. Kasi ngayon mayroon pa tayong mga break na record eh. 'Di ba? Hindi record breaking, halimbawa yung 'di ba? We broke the record ng Yolanda, pinakamalakas na bagyo. Mamaya wala na tayong i-break na record. Kasi lahat palakas na palakas. Palakas na ng palakas eh, 'di ba? The last one was the last record na wala na yung in 1945 nagkaroon ng ganito ganyan baka. Pag dumating na yung panahon na yon, ang pinakamalaking kinakailangan natin ay pag-asa. Many people will lose hope. Kasi hirap din. Disaster, ganyan. Kahit na sa Yolanda, namatay yung tatay mo, nanay mo, ikaw na lang. Siyempre, what will remain is hope. Sana. Diba? Kaya yun ang huling system niya. The system of inculturating hope. Kailangan talaga may pag-asa. Kasi pag nawalan tayo ng pag-asa, wala na tayong matutukan. So sa Sunday, ino-launch natin itong yung island. Pilgrimage to Paradise. So ikaw yung keynote speaker sa Hilig para sa Kalikasan. Marami tayo. Hindi ako kakanta doon, ano? Pwede naman. No, we're very lucky kasi yung event, we are very lucky na may mga nag-unlock sa atin. Andun yung Green Convergence is joining us. And even Upland Tubig, yung partnership ng MWSS, MMDA, and NWRB, andun yung Upland Tubig. Saka meron tayong mga yung solution permaculture. Yun. Andun din sila. So it's something na talagang kumbaga the universe is putting these things into places.
Oo, nagtataka rin po ako dito sa libro, ano? When I wrote this, Dave, actually sinulat ko ito para sa mga anak ko. Di ba? Kasi sila yung next in line. Nabasa ko na yung nakalagay, the writing on the wall. I read it. Kung mawala man tayo, ano yung gagawin nila? Parang this is like an instruction to my children. Sana. Di ba? Pero nagulat ako dahil nung una si Michael Paraino, di ba? He's professor of Native American history sa Berkeley. Sa California, di ba? One of the best schools sa US best university. And he read the book and binili na niya yung lupa doon sa tabi ko, 7 hectares. Father, let's do what you're proposing in your book. Tapusin natin, pagandahin natin. 1 year na siya doon, investing doon. So, sabi ko, pwede ata ito, ha. Tapos nung just lately, no? So, just lately, there is a lawyer na nag-aral sa Yale. Read the book. And, is a lawyer handling 80 lawyers, earning 2.5 million a month. Diba? Tapos sabi niya, I will start my mag early retirement to do what is in your book. Kasi yun importante para sa future ng mga anak ko. Diba? I provided so much sa kanila, di ba? Lahat na ibigay ko na rin. Pero sa US, mayroong kumakalat na balita na yung mga may pera. They are purchasing large tract of land. Nabalitaan mo ba yun? Oh, yeah. Sa US, nangyayari yun eh. Yeah. To recover it. Parang they are preparing daw for something na parang pag ano man ang mangyari, doon sila. Yung mga taas na lugar, malayo sa ano. Yun yung, yung mga nakabasa ng kung ano ang mangyayari, reading the signs of the time. Yun nga yung topic ng chapter 6. How do we read the signs of the time? Kailang mangyayari ito, ano yung mga makikita na natin, what are the scientists saying, no? So that we can do the right response. So the book is like that, you know, na may mga nakabasa na may isip, nagtatalino na gawin ito because this is like, sabi ko nga, may experience na tayo ng Pinatubo, may experience na tayo ng Yolanda, may experience na tayo ng Ondoy, na nag-evacuate tayo ng mga tao, di ba? Sa Davao, kung anong mga nangyaring sakuna sa Pilipinas. Master na dapat tayo ng human resettlement. Nakakalimutan na ito. Dapat, walang long term. Kaya nga, dapat naging master na tayo ng human resettlement. Because of all the resettlements that we have done. Nag-resettle na tayo ng mga squatters. Pero hanggang ngayon, bobo pa rin tayo sa resettlement. So, ito ang sinasabi ng libro na bago dumating yung disaster, let us do our resettlement. Let us create our financial basyo, sabi nila sa Japan. The place where we will escape or evacuate. Gawin na natin before dumating yung disaster. So, bukod sa Sunday po, sa himig para sa kalikasan, pwede ninyong bilhin tong libro na ito. Magkano ba yung ano na yan? 500 daw sabi ni Roy dahil 300 will go to me and my program for tree planting. So, para sa tree planting. And 200 will go to our party, Green Party. Para naman mapursige yung governance agenda. At saka yung campaign. Diba? Napakahalaga na po na talaga ng Green Party ngayon eh. Although we are not politicians, karamihan sa atin, hindi naman talaga kasi wala nang nakikinig din. Oo. Ang problema natin is leadership. Yun ang kulang. Leadership. That's why Green Party is very important. For green leadership. It doesn't mean politics, di ba? Winning a seat or what. But to lead in the time of climate crisis. Yan ang kasi role hindi wala sa puso yung nakaupo dyan. Di ba sinasabi sa kanya, okay lang. Dapat maghanda tayo kasi andyan na.
So, sa Sunday pa, punta kayo sa Hiwig para sa kalikasan. Meron pong booth doon and you can talk. You can talk to you. Opo. You can purchase the book. Actually, hindi ka na kumita dito eh. Wala. Yung binalik mo rin sa nature. Hindi bali na kasi po, itong libro nito, advertising ko lang sa inyo. Ako po ang nag-print at saka ako rin po ang nag-bookbind. Ikaw nag-print? Ako ang nag-bookbind. YouTube. Yun ang maganda sa YouTube, di ba? Natuto ako mag-bookbind. I made already 100... Sa organic book. Yan. I made already 150 books. Di ba? By just... Sayo mo kanina, may pinantahan ka na gusto kong interested ata sila eh. Ewan ko lang they will evaluate pa sa UP Press kung karapat dapat siya. So pag hindi makapunta sa Sunday, paano sila makakakuha ng Pilgrimage to Paradise Climate Change Adaptation? Sa Green Party, kay Roy. They can order from Roy and then Roy will so yan po sa website Green Philippines, Aksyon Kalikasan. Last message sa mga kapanood sa atin, manonood, challenge sa kanila. Yan. Ako, anong challenge sa kanila? It is very serious, the problem. The crisis is very serious. But what I am saying in the book is, it is enjoyable to do this. Hindi ito yung bagay na hindi tayo masisiyahan sa paggawa. Diba? Oo, napakaseryoso ng problema. Pero yung paggawa natin ng solusyon ay napaka-humanizing. Tataas yung level ng pagkatao natin. Ang problema sa mundo natin, na nakikita natin ngayon, di ba, na ang mga tao, happy sila sa labas, pero sa loob hindi, di ba? Pero kung halimbawa gagawin natin itong climate change adaptation, di ba? Magkakaroon tayo ng new purpose in life na mas malalim pa doon sa bibili ka ng ganito, bibili ka ng ganyan. Yung mas malalim na purpose in life that will give happiness to a lot of people. Yun ang take ng the secret aim of the book is, sabi ko ng secret, it is fun to be with nature. It's real fun to be with nature. Sa show natin po sa Aksyon Kalikasan. Aksyon Kalikasan TV, siyempre, maraming salamat sa pagpapa-extend ng show sa VG8 Radio. Thank you po. Pocholo, Remier, maraming salamat. Sir Pabs, maraming salamat. Sir Pabs. Sa Sunday, huwag niyo kakalimutan ha. December 8, Himig para sa Kalikasan. Ito po ay sa Food Village, sa second floor ng Citas, no? Building B. December 8, simula po ng program natin ay alas 12, pero 10 a.m. pwede kayo nandun na yung mga green exhibits natin. World Green Council, itong Green Convergence, Solution Permaculture, meron pang yung mga parang indigenous na kwintas, indigenous na damit. Sumama sila. Sayang yung kay Brian Gorta ng mga weeding. Okay, ano ito, may booth tayo doon? Meron. Kasi I'll be going there sa morning pag nagsiset up, diba? Pero I have a meeting. Baka hindi ka makarating sa keynote speaker. Meron. Nakakarating. Baka mamaya, wag ka na. Yun na lang diretso. Baka mamaya. Yan, maraming salamat mga kaibigan. Hanggang sa susunod po Thursday, hingin ko kay Sir Ka-Action Pads yung mga video ng kanyang Green Commune. At syempre, ito yung palagi inuulit-ulit na challenge, yung message ni Greta na talagang natouch din ako sa message niya. Ito po, ending ulit natin para sa Aksyon Kalikasan TV. Huwag niyo kakalimutan i-like and share ang VG8 Radio page at ang VG8 Radio official sa YouTube. At syempre, bisitahin niyo rin yung website ng aksyokalikasan.org at greenparty.ph. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod, kasama niyo pa rin si Sir Buds, ang Chairperson ng Aksyon Kalikasan, at ang inyong Kuya Dave. Hanggang sa susunod, maraming salamat. This is not a drill. My name is Greta Thunberg.
We are living in the beginning of a mass extinction. Our climate is breaking down. Children like me are giving up their education to protest. But we can still fix this. You can still fix this. To survive, we need to stop burning fossil fuels. But this alone will not be enough. Lots of solutions are talked about. But what about a solution that is right in front of us? I'll let my friend George explain. There is a magic machine that sucks carbon out of the air, costs very little, and builds itself. It's called a tree. A tree is an example of a natural climate solution. Mangroves, peat bogs, jungles, marshes, seabeds, kelp forests, swamps, coral reefs, they take carbon out of the air and lock it away. Nature is a tool we can use to repair our broken climate. These natural climate solutions could make a massive difference. Pretty cool, right? But only if we also leave fossil fuels in the ground. Here's the crazy part. Right now, we are ignoring them. We spend 1,000 times more on global fossil fuel subsidies than on natural-based solutions. Natural climate solutions get just 2% of all the money used on tackling climate breakdown. This is your money. It is your taxes and your savings. Even more crazy, right now when we need nature the most, we're destroying it faster than ever. Up to 200 species are going extinct every single day. Much of the Arctic ice is gone. Most of our wild animals have gone. Much of our soil has gone. So what should we do? What should you do? It's simple. We need to protect, restore, and fund. Protect. Tropical forests are being cut down at the rate of 30 football pitches a minute. Where nature is doing something vital, we must protect it. Restore. Much of our planet has been damaged. But nature can regenerate, and we can help ecosystems bounce back. Fund. We need to stop funding things that destroy nature and pay for things that help it. It is that simple. Protect, restore, fund. This can happen everywhere. Many people have already begun using natural climate solutions. We need to do it on a massive scale. You can be part of this. Vote for people who defend nature. Share this video. Talk about this. All around the world, there are amazing movements fighting for nature. Join them. Everything counts. What you do counts. The voices of greatness. VG8 Radio. VG8 Radio. VG8 Radio. VG8 Radio.